kita dito sa Busan sa Modern, no. Shoutout na sa sa mga ka-teammates ko, no. Sa Smat Ilaya. First time daw gampang sila dari nga gym, no. Let's go. Salamat sa invite sa akin. Shoutout sa mga sa ilang mga dito, no. Tatalo sila. Tatalo sa tropa tao na. Hindi ka sumbong na sa talaga ka sumbong. Shoutout sila. Shoutout Douglas sa wash out ilang mo sa pagkat. Ginabali. Ginabali.
Tapos ang mga ano mga kami to, second quarter na. Third quarter na. So, tagal sa akin yung photo. Selected pa na ako. Wait mo ko nung... Tapos ano ganito siya? Isip. Kasi nga, pag sa puno ko taway na tanong, kampangan. Pero ba naman, lang kampang, nagduro ka na? Mungkon ba? Gabi ka stock up. Ba, pumugsa tayo ba? Ay, sa oras, sa rin, 2 oras, mga nabutan ako. Para makapin. Yung sabay namin, agad-agad, ayos lumusol mo pa. Pero kami, ano, may treno lang. So, tigulang, nag-i-snap niya, no? Ayun sa atin, yung binubin mo ka nga? Oo. Single Marbs! First quarter na. Pass ka na. 56 ano? 56 dito.
Dapat mo yun. Papalit ko. Grabe na pasahe ko. Sa bulsa. Let's go, let's go! Five minutes 20. 5 minutes 20 seconds. Sana siya ba? Two minutes 25 seconds. Last 4 minutes. One minute 55 seconds. One minute 30 seconds. One minute.
Shot clock 10. 50 seconds. Forty seconds. Thirty seconds. Twenty-five seconds. 22 seconds. 15. 10 seconds. 5 seconds. Tapos ka. Shout out, last table daw sa referee. Score naman. Pass na to sa referee. Sige, try sa.